Yun po, meron kaming daga sa lanay for 1 week na. Good thing, natanggal na namin siya kanina. Paano? Gumamit kami ng mousetrap at nilagyan namin ng pain. At yung pain namin, nung una pizza, hindi kinakain ng daga. Social naman yung daga, hindi pa rin gusto yung pizza. So, ginamitan namin ng bangus. At dahil sa bangus, natuwa naman siya at kinagat niya na. So, yun na nga po, nahuli namin. So, nung nahuli namin sa mousetrap, hindi rin namin pwedeng patayin yun dun sa kulungan kasi kapag nagkaroon ng dugo doon, hindi na namin magagamit yung mousetrap. Malalaman na ng ibang daga kaya hindi na sila pupunta doon. So, ginawa namin, nilunod namin yung daga. So, ayun, na-deads yung daga. Nilunod namin banda doon sa may washing machine. Papakita ko sa inyo yung video pero ano talaga to, warning, not suitable for young audiences. Parental guidance is required. Mama, patay na yun. Hindi nakataya ako pero makita ko hirap ka na lang ha. Ganyan ako yung pera. Medyo mito ha, wag mo nga ano yan. Oo. May igagalaw pa yan, may huling hinga yan.